la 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 da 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 la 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 da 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 oh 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 oh. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Ooh, yeah, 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 yeah. Bulong-bulo ang isip, san ba lulugar ka ba nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit? Pepekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan, na makapunta sa paroroonan. 1, 2, 3, dahan-dahan natin simulan muli ang paghabaan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa, kaya lumaban ka at sabihin, ako naman muna.